Makikita sa cellphone video ni Vax Flores nitong tanghali ng July 27, 2021 ang paglangoy at pagsisid ng ilang katao sa malawak at lubog sa tubig na bahagi ng Sitio Bornal, Barangay Caduantete, Macabebe, Pampanga. Isang bangka kasi ang tumaob, sakay ng 3 lineman ng isang local internet provider, dahilan para malunod ang isa sa kanila. Maririnig pa sa video na wala pang kaagad na sumaklolong otoridad para magsagawa ng rescue. Kaya ang mga kabataan na sanay sa tubig baha ang nagkusa ng sumuong sa malalim na tubig. Wala pa rescue, oh. Kailangan mo po rescue, Kenny, oh. Nakuhanan ng bawat sandali ng pag-retrieve ng katawan ng biktima. Sa kabila ng malakas na pag-ulan at agos ng tubig sa nalubog na dating palayan na may lalim umanong 15 feet, makikita sa video ang pagbigay hudyat ng isang rescuer na nagsabing natagpuan na ang nalunod na lineman. Ayan po, sasaka dan ipit dan ito ata yung katawan. Kapansin-pansin na walang life vest ang mga rescuer na kabataang volunteer. At dahil dito, ang pag-alsa sa katawan ng biktima mula sa tubig ay naging pahirapan sa kanila. Ang peligro o banta ng paglubog ng kanilang bangka na ginamit sa pag-rescue ay kitang-kita habang nire-revive ang biktima. Kaya ang isang taga-sagwan ay bumaba na sa bangka. Melo, ay, Meteo, ay! Diyos ko, Meteo Rubiltao, baka lunos yun. Ayon kay Vax Flores, ang mga kabataan na sa kanilang barangay ang halos nagsagawa ng rescue operation dahil hindi umano kaagad nakapasok ang mga lokal na otoridad dala ng mataas na tubig. Rescue na po yung mga kabataan po na nandito kasi hindi po makalapit yung mga rescue ng municipal. Nakilala ang nalunod na lineman na si Mark Joseph Vibar, 42 years old, residente sa Barangay Santa Rita, Macabebe, Pampanga. Ayon kay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer Jomel Cruz, patungo sana umano ang mga kasamahan ng biktima para mag-service sa isang parokyano ng Padeco, ang local utility internet company sa kanilang bayan. Ngunit sa lakas ng hangin at bigat ng kanilang bitbitin, tumaob ang walang katig na bangka. There is a tendency na mag-capsize, pero unfortunately, yung kasama niya dahil marunong lumangoy, they were able to save themselves, but siya hindi daw marunong. So, nilinaw naman ni Cruz na ang lugar na pinangyarihan ng paglubog ng bangka ay dati nang may tubig, kaya hindi umano ito maibibilang na disaster-related sa habagat. so happen na umulan nung mangyari yun, pero it is not really a direct effect of habagat. It's not disaster-related. Paulo G. Santos, CLTV News.